tingarod da surat ngayon tayo padayawan ngay basa. Di ba kasalitan ni Evelyn nga napuluan, ina. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi. Madi. Dublyan pa. Dear Manong Nemi. Ubingak pala idi Manong Nemi ngem napuutakon. Napuutakon Manong Nemi agsaksakit ni nanang ko. Saan nga makabangon, no dikit idandano ni tatang Manong Nemi, ti kanen na iti siled nga ayan. Ti makadakes Manong Nemi. Idi, dati may isang bigat, nga mapanak iti kwarto da kini tatang, tapno riingek, ti sagsaganan ni tatang Manong Nemi ti pamigat na. Idi sanmet nga makariing. Nanang, pumangon kayo ta, iigin ni tatang ti kaninyo. Nanang, tatang, di ba't makariing ni nanang? Nakatangtangkin matisunan. Tatang. Dili umahin ni tatang Manong Nemi tinaganus nga panunot ken riknak nang kutimbagana. Awanin ni tatang mo anak. Ay ninanang mo kunak ko. Gabutasanan nga mangangis. Natayan ni nanang mo. Gusto na hindi pa nagsangsangit ko Manong Nemi awan sarday ti pa naggulang-ulang kong agsangsangit. Ket kasladya ako na mo Manong Nemi no anya dagiti si Maro nga napasamak ta nakadadumaten dagiti tao ay nga Manong Nemi nga adnan ni nanang ko iti lungon ako nana. Anak, matmaturo ni nanang mo. Agin inanan. Awan ti marik nanang nga sakit. Awan ti marik nanang adan sa heaven ti kararwana. Sinunto nga ro din tinanang ko datang. Sinuntot mga iwan kanyak na mapanggay di taltalon. Yaya po yan. Manong, Berto. Ay, si kagayam ka bagis. Ala, gagangay lang dito tibiyan. Ada umuno na. Ada mo doodi. Yung tinakapimpiman ka dato anak mo. Anak yun. Tanasapa man lang pimusay ni ipag. Kabagis. Auntie. Wen, antinak. Agkakaruba talaan. Yun, auntie. Makit-kita ka no ko. Kaya makit-kita pwede kita anak mo. Wen, hindi kita kasinsin mo. No sa mo penga mo, agkapsat kami kini tatak mo. So, antinak. Ya? Inauna ni tatak mo. Manong ko na sakit tayo. Inauna. Isong inauna di kiti kasinsin mo nga merto. Hindi manang mga birji. Ay, awan mati makitkitak no ka nga asawa yo, auntie. Awan ti uncle ko. Nasapa mo ka na tayo ti asawak. Nasapak ka na balo. Kahit ni tatang mo ita, nabalo mateniso na. Bali-balo kami ng kapsat. Adamat di kakapsat mi nga dadumang, madadati atayo. Dakam lang tinagkaruba kay ni tatang mo. Mawatan? Ubingak pa yan ti. Mawatak. So nga rumbay nga awatan mo baro, balasan ko. Nga awanin ni nanang mo. Sino nga itan ti nanang ko? Kaya nagasawan to pa yung tatang mo agad. Dadan to may kadungan nanang mo. Kaya nilang nanang ko, tinanang ko. Galawin. Kat kas ko namat dagiti kasinsin mo. Nilang tatang ko na da.
Auntie, ano ti pagkubrahan nyo? Ada postok itatiyandaan nga paglakuan ni tinateng. So at pangalaak di pangbiag ko kada kita anak ko. Ken pangpaadal kung to kadakwada at ay, nagagatak man nga parabahon nga mapan. So oray malim mapanak pagla ko. Kit ni tatang ko, manalon met, makitaltalon. Kinawa na tayo may masakamat nga anak. Alis to naman lang yung sakit ni tatang mo, di panagbiagyo. Uri awan ni nanang mo. Kaya kasama ten, kayat mo to ka di tagbasa, kahit ko auntie, elementarya, high school, kaya hanapay, college, anong to kahit mo pagbalinan. Kahit ko tagbalin nga nurse, isang ano kay aya makno ka, kahit, aditikit imon mo niya ka nga, ag-agasak no ka. Sige, ang singsingpat kang harod Tapno di kasta, ket hanga marigatan ni tatang mo nga mga iwan king ka. Sinang tumpay nga harod ti katkatok dito mapan ni tatang ko iti bangkag di taltalon. Di umay ka sa balay tasak ti mga iwan king ka. Isa no ket mapang kaman di tiyandaan. Arit agbasa matan na kiti kasinsin mo. No awan da, tamad na eskwela, di itugot ka di tiyandaan. Wait, di tiyandaan no ka, lola, ayanti. Awan, katuanak naglako. Awan ti mga iwan ken ka dito, hindi umay ka di tiyandaan. Kung mapang ka makiayam ka na kitipadam kata mong ubing. Kayat, baka no, apaindak, baka no, kundutindak. So nga umayaklatan ako ang kanti. Taori awan ni nanang kon. Si kano kanti nanang kon. Akin ako nanak ko. Si kano kanti may katlong anak ko. Idi tay dulin min manon nemi ipunpun min ni nanang. Kastawa ni man ito sang sangit ko manon nemi amang pukpukaw. Nanang ko, nanang ko, nanang ko, nanang ko. Nadamat ni auntie manon nemi mauubakan niya kustunan. Kustunan anak. Auntie, warin niya anak ko. Ang ko niya magkikita. Hindi bang damaten. Ingkot-kot damaten. Gaputakin inanan. Ore, sa mo pa lang maawatan, kastoy. Ti tao, kat nagapoy ti tapok. Kat nagsublimat lang ti tapok. Ngayon di biyag na, nga di espiritu nga biyag na, at dani ti sidong ni Apo Diyos. Kasano ang alakapan sa jay, antiket, na naidulin maten, naikutkot maten, jay laeng lasag na jay. Agurup sa, agsubling nga tapo. Ngayon jay kararwana, jay espiritu na, timayaban, nga napan kini Apo Diyos. Mapantay tumat kakas jay, anti. Wen, kasano no, di kita nalukong hay, di kita nalukong akit, ipupok, ibalod ni Apo Diyos di kararwada. Kadinto no agsubli ni Jesus para ti panangungkum na agbiag do tagi tinatay. Tapno mahusgaan danto. Nunit to ti papananda, no ti impyerno, uwan no jay langit. No asinon to dagiti adda iti makanawan nga makanawan right hand ni Jesus, sundot ni makapan kakuyog na sa jay langit. Kaya kita adda ti left side na, isudantot may pisok ti impyerno. So, ang singsingpat ka, tapno ti kasta, kat mapamuntod anunin ni nanang mo, di langit. Kadi, di mat ko na yung agbiag di kiti natay. Makita mo tumanin ni nanang mo agbiag, Kit no, agkuyog kayo ito nga, paano ti langit, di agkuyog kayo ito sa diyay. Ngim kunada, nga di kiti ka no, agdadanon sa di langit, sandang agaam mo. Kasta, huwag. Naganus ti panunot ko idi manon nemi ngem nasidsid kada kiti adu ngamang mangik ko nga na siya. Naliday, ti ulila iti ina, imbaglakid din tada ni auntie. No pahay mapanak iti ayanda, ta mapanagbasa di kiti kasinsin ko,
Dakamanin, kunada kanya. Abay, manang, manungkit, kaya't ni anting umayak. Sika man titugot na ditandaanin. Aga scream kanto manin. Sa mangal daw kayo to. Sa kanto agpagatang kada kiti ayayam mo. Sa anak man agpagpagatang, manang, voluntaryo matlata ni anting nga kumatang. Sikapi paggasto ni nanang. Ay. Ano tayo pagbagay ta kasinsin nyo? Gusto na napatpatikpahin ni Evelyn, ngimita kami, nanang. Ay, saan nyo kunan ti kasta? Dapat sa balik kapat gamit lang no sa nga siya, da kayo nga mismo anak ko. No ibilang ko man nga anak ni Evelyn, hang nga dakas. Tati ama nakit kapsat ko. So, pa pagkastuan nyo, bus ko mga umay kada kami di kwarta. Nga ititidyo ko yung kuha na. Hindi akit anak ko na yan. Kung magiging imon, kabagyan nyo. Kasinsin nyo nga mismo ni Evelyn. Lagi agbasan. Agsubli ako siya di tiyandaan nga kaduak ni Evelyn. Ngamin manong nami nasapan ako ni anting nga mapan. Isang tumitlag, subli tapno asikasun na di kiti kasinsin ko. Ilotuan na ida, mga andar, buhatan na ida, sadang unang mga nagbasa, sanak tumatan ni Togot. Manong nami, dito'y ko nasusuruan, iti agsupli, iti agbilang. Hirap-raping gumad no ka, manong nami, iti mga latip, lapis ken papel, isusuruanak ni anting agsurat. No si bibiyag ni nanang ko, andi, iso ko mat mangisurusuro kanya-kanya. Una, yung magabutawan ni nanang mon, siyak magtan ti nanang mon, no paihanak ng asawa ni tatang mo, no dikit kapsat ko, siyak ti mangisuro. Yan ka, ya? Amom teg kwenta, amo pa yung teg supli, amom ti piso, 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos, 100 pesos, 50 pesos. Kita, agyaman na kanti, na sinusuruan da. Inhalaing akto lagi di ti math, arithmetic, ti addition, kada multiplication, kada subtraction. Kahit po nung anong name, di sumreg ako ni nursery. Amo ko nagbilang, adun ti amok manong name babayan kini auntie, auntie siling, kapsa ni tatang. Kaya din to ni tatang manong name, iti matlat tatalon ti asikasuan na tapno da natngen na nga maiyalako, ilako ni auntie, kaya no kasta nga panagagapas at dairig ka pa nakabagay mi, manong nemi, nagururnong mat ni tatang ko. Hinggang, di agbasa ko, manong nemi ti kinder, the honor ko, di agbasa ko ni ti elementarya, manong nemi, no kasta nga recognition day, anong nemi, maragagsakan ni tatang, so daging ni auntie. Amo man ako. Apendi, digit kasinsin mo, awan un-unor da, di agbasa da elementarya. Yung sika, ay sus, ako naglaing ka. Paragsakan na, naragsak ti ina, wano anting, ay aywanan na, kaduwak di tatang mo, kapsat ko, nga mga aywan ka, akit maragsakan kami. Graduarak ti elementarya, manong name, siyempre, siya iti first honor. Nagbasak ti high school, manong name, data na. Impas na ko tinagbasa. Tada ito ti kang kanahin nga bagbagay ni tatang. Kastabat ng kini auntie. Naggraduara ko ti high school, manong name, damanin auntie, kini tatang manong name ti matendar, kat maragragsakan da gabota valedictoriana. Agtext kanto anak, iti scholarship exam. No, iso pa yung may tulong mo kinitatang mo, ha? Auntie, kumusta mat na nagdikasinsin ko? Kahit pigsada itang ang basa iti college. Kumusta mat tinegosyo tiyandaan? Nabayagan sana kasimurot. Ngayon dati bakasyon, auntie, umay kang tutulungan. Uy, umay nagtutulungan. Gawang gayam. Sunalayang taan niya, auntie. Daday nagdiswan ti balay mi nga daga. Kayat dan nga laan. Kahit nang sawen, papanahon na kami. Rakrak min ti balay, tamayakar. Pangiyakaran yung harot, auntie. Diyay lugar nga nakaikamangat. Ni, umandayo kayo? Nga bali ata, ili maglaing, no kan?
Saan tayo lang nga agkakabaranggayan, saan tayo nga agkakasyudadan. Doon di kat tiili, nga asidag, abay ti syudad, nga yan tayo, iso tayo mi. Hindi marigatan na ito nanti, hana? Kamarigatan na ta. Kwalangin, no umay ka sumarungkar, tricycle ka, sa katog jeep, dyan. Plete ka lang, hanga kas idi nga, hanga sita nga, ano, sa nga pulukit lima lang nga agdang. Daw, timanong ka di balay. Anti, saan ka ito malipatan? Gaputa, edi kaawan nila dinanan ko, da kayo di si marunong nga inak. Hanggang ito malipatan nanti. Kala kita, kastaak mo ta, hanggang malipatan anak ko. Gaputa, sikat imbilang ko, nga may katlo, nga anak ko. Manong name may sak nga scholar tani irwar ko iti exam ko. Iti pa nagbasak, manong name, syempre, dakal ti may tulong ko, iti libre matrikula. Dito ko nga amo manong name, ti lalaki nga na magpitik ti puso. So daytoy manong name ni Danny. Inauna ni Danny nga miti siyak. Agsipud ta first year college ko, ininto ta first year college na. Nursing mat manong name, ti Ira Duarna. Tsaka mo, tanuan niya ti nangayatan na kanya. Cute ko na kanya. Mapan na, mapan na, pisitan ti ping-ping ko. Kaya manong naming may nakpinasyari ito'y balay, saan kumakayat ni tatan. Kaya ti kwa, may magpasyat ti anak ko dito balay. Ang napimpinas ng umayag dito balay, tata. Ngayon ti armet ni Evelyn iti eskwela. First year college ko, first year na. Uping pa iti anak ko ba raw. Saan ko ba't nga armen na tayo na mapsungbatan na kung naklunan na kon. Ay, agasawa kaming guna. Alala, sumbrek ka karod. Pasensyakan kinitatan ko, ha. Maawatak. Ngayon dito yung matlang ti pangibagak keng gat, kahit kung ibaga. Ta itultuloy ko itong ibaga keng gano, dati di eskwela. Anamin ti baga, I love you. Kas na ko ni tatang, nangagkobing akpay. Kaya di, hanggang ubing pa, balasang kan. Namin pinsanan nga, na kompleto ti sukog ti pamagim. Ti barukong mo, ti pusong mo, ti sikat mo. You're so beauty cute. Ang mga nasaktan na tulayang, Dani. Haan. No di kita, siyak nagbaling inspirasyon mo ti panagbasa. Sige. Ontan? Nombay o. Urayan ta nga ag-18 Hana? Hindi babayag pa'y, nabit pa da, asad na datan, 17 akton, kalpasan nag-18 akton. Dikat kahit nasawen, into no agdebu ka, agpaalakan to. Okay na. Karigatan ni tatang, damtarakin na kalding, damtarakin na nga baboy, isunto pa lang aklon mo kanyak. Mabalin siguro, makauray ka. Adantong trabaho, tuwain, trabaho akto, ken isip ko to ti kursok, kabayatan nga trabaho ak, agadalak to ti medisina. Ano? Nurse ka? Agbalin ka pa doktor? Katundap na anak ka marigatan. Kasi jay, doktor to na ti asawam. Katsi ka, nurse kan tumet. Mangi patakdartan no ti bukod tang hospital. Siyak to ti head kadagiti amin nga doktor. Katsi ka, met iti head kadagiti amin nga nurse. Nga ta, kawan, dato tarapap ko.
Nagbali na ka doktor, mangipasdag ako ito private clinic, private hospital. Tapos na di kasta, kahit dito ito, di umayan, di kita indigent. Di kita awang pagbayad at hospital. Ni, pangalang mga pang sweldong ka, di kita empleyadong, no? Libre ang pang hospital, di kita indigent lang. Kung saan, di kita indigent, nga ti gobyerno ti manggastos, di adamat labayad na. Intuloy nga rot manong nemi ni Dani tinangarim kaniyak. Pasarimat tagguyok kami nga panagmerienda, hindi at pala tasangpay nga naggraduar. Naging nga di agraduaran manong nemi sang kumatan nga makitkita. Ngem, umay nakpaspasyarin ito balay. Kaya di tagdebo ako manong nemi. Siyempre, tiingkarik kang kuhana idi. Ison iti inyam amo ka boyfriend ko. So the first dance ko manong nemi. I love you and happy birthday. I love you too, Dani. Yeah. Ay, kamanak. So pa manong nemi the first kiss iti lips ko. Naragsakak ka rin nga aldaw nga padagdebok manong. Hindi ka maligip ko. Tang? Hanyo nimitaran nanti? Kaya manamu ka. Kumusta nga tamutan ni auntie? Kating ka to pasyarin iso na adya balay da. Inaktumang pasyarin no saan ka siya tiyandaan tulatan. Pinasyar ko nga ni auntie manon nemi ti may sangal daw manipod sa di pagadalan sakbay nga nagawidan. Auntie, kumusta kayon? Ay, nakapimpintas nga ka anak at bilang ko nga anak. Auntie, kumusta? Kastoy anak. Medyo kumut-kutong kayo Ay na, mapuypuyat anak kapigsa nga agbasa na kita kasinsin mo. Kadi, agraduari ta nga tawen. Kasinsin mo. Diyan na una. Hindit na ganatahin kasinsin. Nikasin mo nga merto. Mamerto. Merto. Sa nikasin mo nga virgi. Anak kurso ni aunt ni kasin. Accountancy. Ni nga rod manang virgi. Ka. May education. Ang kamat nga kami nagpapatat eskwela. Una. Na makitkitam ko maida. Second year college ka ba lang? O nanti. Nalaing kamot lang. Dati ba't nga nalingak ni scholar akit. Kumusta mo ni tatang mo ngay? Jay, tapno lang may gastuan na kiti panagbasak yung bagat scholar ak. Ang doon ay marigata ni tatang. Good. At the boyfriend mo. Hindi nga rin nagdebuak. Ngam amok ng boyfriend ko. Awang kamit ngamin. Nakit di kamat kami ng palagip. Timayag ko sorry auntie nalipatan ka. Yung kang kanayon ka malaglagip. Kahit wag merienda auntie, siyak na gumatang. Ahanin. Siyak inroron, siyak merienda. So, nga pagkastusak. Kita, merienda ata gumatang. Kasi iti araramid-amiding gatangan at ice cream, iti ubing ka pa. Halatan anak. Itad mo langin na kwarta. Ni auntie, Hanak ko rin na bibayagan natin alaway, nagananat ka, tipa nag-travel mo. Nagananat kayo mat, auntie, pakumustahan yung tadig kasinsin ko. Abayam tayo ito nag-graduar ni Merto, ay banta kayo ito. Gadag peso manong nemi, na pang kami nakipaala de graduar ni Kasin Merto. Congratulations, anong Kasin? Eto mat na mga regalo. Sino kitain? Wala ni Kasin. Ni Evelyn. Diba shit nga ubing hindi nga. Dugdugot ni nanang disandaan. Oy. Nagbasbasa ka man. Oy. Para third year college ko to. Sumarunod tumat nga graduar ni Virgie. Dahil din manong name iti na udi apa nakakitak kaniya Kasin Merto. Tadi agkasar manong nemi sa Isabel at nagkasaranda sa anak ka nakapan. Uri ni tatang.
Sadya maten manong nami nga nagnaed, ta sadya nga nagdarabaho. Nga iti graduar ni manang Virgie manong nami sa anak anakapan. Ta nagsakita kid idin. Nang isuro hanumat nga dagos manong nami aging ka nga nadamag kulangan nga nagasawan. Ngem saan nga ditoy ti pagasawaan na no diket inyawid jaya agbalin nga asawa na. Saan nga napuputa ti panaglabas ti panawen manong nami idi tagturpusak meten. Agturpus ka na nako. Lalaingan ti panagtek mo ti board tapno ti kasta ket nananay kan tumat nga nurse ako nada. Wendang nga nagyamanak. Iti panangisakad yu ti panagbasak. Bas-bas si tinaitulong ko. Si kamot lang tinagtulong. Iti bukod mo nga bagi. Kumusta kay gayam kini Dani? Ket pasarag kita kami. Nagbasa ti kinami medisina. Irap-rapin na kabayatan nga duty. Alawin. Sabi ko manak. Nasiyatlat na ti kasasada. Kasta ko na ipahitiragsak ko manong nemi di rumuar ti resulta ket nakairuwarak ti board. Nagboluntaryo ak manong nemi nga nag-duty iti pagjutyut yan met ni Dani. Kung natari kiti kong daway, nagpadpada ka mga nag-duty. Kumusta si Lord? Panintan nag-asawa? Kaya ko pa'y demandaan ti permanent nga trabaho. Dapat alas na lang pagtrabaho mo. Kung saan ka voluntaryo, magsweldo ka. Kaya lang, basit sweldo, private hospital. And dito kahit ko, tabarbaring no, dantubat lang nga, gundaway ko, bakante, dito ito ag-apply, kahit ko batla di government. Kas kaya nga, balik ka din nga, at data ng hotel. Apay nga mabalid, sweetheart. Apay nga, di mo kayat kadigda dumakayat da. Ana? Kayat mo sawan, malaksid kanyak, adabi sa baling nga, nubiam. Di kita dumang akin nubia ko nakmat. Hangan si Shaq. Di sumapol ka ti babae nga nakasagan ng magitid kang kati amin namin na. Samat nga rin nga mabalin. Sikat kayat ko. Sikat kayat ko ang paling asawa. Sikat ikaduwak nga gararapaap. Sikat kayat ko ang balinto nga ina. Dagitan na ko. Wow, ina. Tadi mo kayat tagbalin nga ina. Kayat ko tagbalin nga ina. Ngundiyak kayat nasapang maulila dagitan na ko. Kapata nasapak nga naulila iti ina. Yung baglaki din taada ni auntie nga nangipaay ti dungo ti maysa nga ina naman pa'y pag-imunan dak di kasinsin ko nga anak na. Kumusta ka rin itan nga tim? Sinarong karak iti tiyandaan na ba'y kung saan sinarong karanin? Awan cellphone na. Ayaw gaya man niya. Duawatak tuman pa siya rin dawatak yung cellphone number na. Tapos nalikas takit, makumusta ko rin inaldaw nga tawagan. Namin di mapanak ba nung nami iti tiyandaan sa balimutan. Aking pwesto. Nana, mabalin nagsalutsud. Mabalin. Ni Auntie Siling nga aking pwesto dito idi. Ayan na. Ay, impasublat ng kanya kung napag-graduar na kanumot na nagiti anak na. Kaya nawan na kanumot na isidong na. So nga, sardin na, tagla ko. Pangalangarap di pagbiag na sa ang glako. Baka ipapawitan na kita anak na. Hingga kita sarong karan di balay Yung saan na siyak manong nemi tinapan ng sarungkar. No diket ni tatang. Idi agawid ni tatang manong nemi. Tang, kumusta nanti? Ay, nadalong ko sa diabalay da nga. Naidalit iti sakit. Halya? Diyos ko,
Naidali ti sakit? Uwain. Imbagdaan na dyan karuba na nga mga asikaso keng kuwana ngem. Sa dinungot na intayan na. At sa itya balay da at naskan mo nga agawid da. Tinawagak ba nung name ni Danny? Danny? Apay, may problema? Umay ka man dito balay, please. Or itadalugan mo. Tagasanak dito, itay-tayan ni auntie. Ikumpahin ta. Napan kami nga road manong name, Diyos ko. Nakarugurukit pa'y tarubayan. Ay, nana. May sarong karan ni auntie. Ay, sakti karuba na nga mga asikaso kang kuhana. Ibag-ibag nga road kang kuhana nga may hospital ko ma. Di kita namin anak na, di taam mo? Makita-text ko ni Antim. Tetextan na di kita anak na nga, ibagbaga na nga masakit. Mabasa damot siguro ang text back na. Diyos ko, di sumarik kami kay ni Danny manong name ito. Adamadi nga maangot ang turturod mo. Auntie? Bebelin anak. Auntie, tinood di pa nakakita ka na kayo kaya di ba yung pinasyar sa tiyandaan. Yung tinapanak kitawang kay matin. So ang baong ko ni tatang, gusto mo tilang ayon. Nakutong kay Edin na. Matlaw ko masaksakit kay Edin. Ay nanak. Auntie, kaduwag na ito boyfriend ko. Panakbad lang ang nurse nga basbasa ito na doktor. Nadalugan mi, auntie. Inabuhatan kayo ha. Tayo kumpanta kayo sa ospital nga pagjujutuhan mi. Masapol nga masikaso kayo. Manong name, di palaing ng bilang ko nga ina ni auntie. Iso akong sa naklaunay. Iti kastoy nga kasasaan na. Isongin kumpain mi manong name ni auntie. Auntie, palaing kayo ha. Hala, ang kaunay pampanunot. Depresyo pa iti ba? Gapuna no aping nga. Agsakit kayo. Ala, auntie, saan ka agsangit akasta ha? Makasangit ang narod nga mga ay ti bagi ka na ko. Salsalod-sudak no anya tinagkurkurangak nagiti anak ko. Hinyaradok ti amin na pigsak kahit kulay nga may kandidato na ran niya nga masakbayan. Manipod di nag-asawa ni Merto di pa ipulos nagbakbakasyon. Kastamat tan kani Pianchi. Kat saan nyo man ida nga matawagan? Tao mat pagtawag ko nga no pa'y amok mat iti cellphone number da. Makiteteksak ni mawapulos text back da. Amoy iti number na pa'y kabi sa'yo. Daada ka na ito nga papel. Daada aking ato ni Merto kimabamit kini Virgie. Sige, sangkin ng sangit. Paglaki din tanda ka na. Nga sikang imbilang ko may katlungan ako. Imbilang kayo mat may kadunga inak, auntie. Kinagyamyaman ak. Di pa nang dungdunguyo kanyak. Idubi nga. Bayan niyo, auntie. Tabadasok nga idahil di ito nga number. Indayal ko nga road manong name. Si Mungbat. Hello, sino to? Kasin. Ni Evelyn da ito eh. Ti inay-ayawanan ni tin auntie. Inanag mo. Kaya ba yan, ibaga. Inugon pa ni auntie. Adat hospital. Nasayat, ano kosta? Kano ka itong sumarungkar. Bisiyak. Kanada problema kiti pamilyak. Kas dinungdungo idin ni anak. Yung bilang na may katlong anak na. Si Kamil at Mahamo. Alawan na daak. Kasin. Ngem, awang kas matlayang iti panang sarong karyo. Ken kuhana. Kailin na kayo mo. Ito na, kasalita misona. Magam tulatan. Sige.
Kaya busy ako. Kami ni speaker ko manong namigat ng ni auntie. No kasano ti sungbat, tinao ng anak na. Hala, jak, napatpatig siyempre ti pamilya ng imitis siya. Siya kamat kiti gun-gun uden iti panang supapak na. Ta obligasyon ko tinagtad kadakwada ti basakbayan na. Nimusto ka ko na may tayabilin. Ore ko malayang may ti panang kumusta na kaniyak, panang kita na kaniyak, na may iliwak met kadakwada. Sanda ka na mailiwan niya. Anti mailiw da mayet. Amo da kamayet, managlagip da kayo mayet. Ngamkas na ko na yo. Nakuna na, busy isuna. Sa da ka no problema, iti pamilya na. Diyan man amo. Diyan mo sinaudsud. Bayan diyan, di. Sublat kong tawagan ni Manang Virgie. Insublat kumit nga tinawagan Manong Nemi. Hello? Sino doy? Nga nakapunbok. Sino to? Kasin Manang Virgie. Ni Evelyn na ito'y. Malagip mo? Evelyn nga ikat-katangin iti ni anang ti ice cream. Wan. Andak dito hospital. Wana sa narskan sa? Narsak. Ito hospital nga pagjutyak. In-confine mo dito ni auntie, ni nanang mo. Kaya nagkunaya. Kaya mabasbason sa amat iti patetext na. Iti karuba da. Mabasbasak. Masakit ka no. Di man lang umay sa rungkaran. Ay, apo, busy ak. Nginaplete. Sa problema mo iti asawak. Umayo ko mamatalyawan. Ano sabi na nga ka? Ngayon bilang naman idi nga anak na. So, orat nga kanta. Sorry nakadayo kami met. Napada ni Manong di Isabela. Dakbo dito dagupan. Kasalita mi na. Ano kita obrak. Busy. Kumusta doon natin? Asa kasumso na. Tangan kita. Bilang nakamot idi nga anak. No, damat panang bayad mo, ti utang mo, anay baga nakin magkangkuha na. Sige, bye. Nangigiwan tanti. Nada problema ka no, ti pamilya na. Haloen, kadagyaman na ka. Siguro, ore adayo ka nga ta, amo maibturan nga, di na ko may kitain. Akit mo na, auntie. Ore sa adak sa di abroad, kumakas pagarigan, ibaga ta masakit ka. Tawagan ka Bakagbakasyon na kadagos at no makita na. Napihapakin ka anak ko. Kaanakan ka. Ngayon bilang ka anak. Tamong naibaga di kita. Auntie, di yun ay pampanunutin, di may panggap ka na kita anak yun. Busy da lang, kaya nata problema da. Ngayon dumteng tumatlang, auntie, nga ubay da kang tumatlang sa rungkaran. Ide may imbaganan ni auntie Manong Nemi kunakken kwa na. Umay kan makipagnaed ka na kami, auntie. Paupaamon di balayo, ta makimagnaed kan ka na kami. Rakit na siya ta, anak ko. Yan tanging katkapsat kumit ni tatang mo. Kawin, tapno itong tagasawa kami kaniya Dani. Siyempre, ganak kami, da kayo ito kinitatang iti panakaamakin panakainami. Ket, ada kayo ito't mga iwan kada kiti apukuyo kada kami. May madlasim marungkar Manong Nemi da kiti kakasinsin ko agraman ti pamilyada. Ket kastaw na tragsak ni auntie. Dito yan balay Manong Nemi nga gindag. Tumultulungin ka ni tatang di bangkal. Mamapanlatamat ta aglako no kasta ngag-harvest da kini tatang. Naragsak na di kiti kasinsin ko Manong Nemi agsipod ta at daak nga nangasikaso iti inada. Ket kasto na yaman na. Balbalo nga imay da nagbakasyon, idagkasar kami kini Dani, ni Dr. Dani, kabatamaisan nga doktor. Kaya di pa nag-asawa kami kini Dani, Manong Nemi, naragsak kami, naadaan kami ti talungan na. Nga di kiti apuko, da auntie, kini tatang ko. Naisot mga ayawan, kadakwan. Manong Nemi, uri na tayak na naulilak iti ina, iti nasapa akong daway, at damit ni auntie nga nagbalin nga inak. Ni auntie Manong Nemi nga nang bilang mat kanyak nga anak. Nga ita, at amak, adamat inak.
nga lula dikitan nakmi. Ti asawak nga nadungno kana siya at unay nga doktor. Dito nga ron, ti pagkasalita manong kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa, kit sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwiliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagi di pahatak nga nagbuya, ken nagdingig. More power to your program. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Evelyn. Thank you, Evelyn, and happy Mother's Day in advance, kadagi ti amin nga ina. Stabat ang ganiya ang team. Kaya thank you at kadagi ti nagbuya. Maraming salamat, kat sabi ko ma, nagustuhan nyo rin itong pakasalitaan.